Datoy, kaya ba? Mga magkahanagi, kabuhi. 17, 18, 20, Ito na napasipon, boss. 21. Sige, wala. Sige. Ito na ato, Datoy. Kanay yung partner. Oy, bawal takilid, ha? Lagi, boss. Atubangan ra ng baba ninyo. Naibog ni tipid ko, Toy. Kana. Teamwork. 400 kada pares. Pakatip. Ito mo prank ulo. Paga si Steve. Paga si Ato ba nga? Aron ba si kababa? Marunong po igutom niyo. Ayaw mo paghadlok kung magatsula mo. Ayaw isuka. Taglibo birang apula akong gi-order from ko na, ha. Ayaw isuka. Silipin! Murag nabati lang kusgan gidharing sayda datita. Yung baba yung kadool. Brad kayo. Mga utukan. Brad kayo sinong kado. Nung kado. Pero anong kada? Manong gadugo ng manong apol. Gadugo na. Iso may nagkakita rin masama nag-ipo. Gadugo na apol. Datoy! Mura mo gahanimon! Ang inyong ahana! Mura mo dugay kayong gakita from abroad, ha? Naingong gipumog na naglayog o kuan. Kana iyong apple kulasaw kay iglas. Wow. Ato ba? Kara. Paakara aron makastidi si Dantoy Bangal. Gadugo ng apol. Wala. Nga pa! Wala nilang kung kado mo ingat. Ayaw gawire! Huwag na sana ninyo. Masig magkaapas pamuhana, Dantoy. Pili mo muna. Mana? Wala pa nung mag-iisap si Elmero. Sige. Mapas pa na ninyo. Dali Tulong dayon. Dantoy, ayaw Kapungin ang tutulan. Ayaw na. Wala ka Elmer. So ang indaog sa next batch, si Elmer o si Nong Kadok. Buildi mo, kay iglas mo na iyong apple. Lipo ka to. So mga champion, doon laro niya ako sa lamisa kaya akong ihatag ang inyong prize. Okay? Sabot! Palata ka na ito mga champion. Yay! Merry Christmas! Marok ka siguro. Dantoy!